Sit back and observe. Not everything needs a... Paano na ako dyan? Opo, nakakita po kayo, ma'am. Ma'am, no reaction challenge tayo. Ano pang gusto mo? Umusta yung mga kasalo ka pala sa PaoLUL ngayon. Dati mga busy linggo para maglaro ng sulo. Tusok ko, bigyan mo na akong score dyan natin agad simulan. Ikaw ang dami mong ger sa copyrighted ba to? Dami mong ger. Lagi lang pa may bagong trend eh. Ayoko na agad marinig. Umay na agad ako. Okay. Sukot, gisalpak akong dami ungger sa imo. Okay. So okay din kasi dami mong alam, di ba? Yun yung dating pangbawi sa mga marami sinasabi sa'yo. Dami mo alam. Sana ikaw din, di ba? Yun yung gusto mong sabihin sa kanila. Pero yan, nakakaumay na ako. Nakakailan pa lang ako ngayon. Umay na ako agad eh. Nusulot dahil nice gains. I accidentally said paldo. Wala. Paalam na sa iyo job interview. Better luck next time ka na agad. Sa ilalim ka na agad ng mga choices. Sukot, Emus Cavite. Ohana means family. Stitch! Oh! Hello, lovers. No, wag. Gigiri. Alright. Tanang minasal. Free na ang Andy Rice. Tsaka, ang dami pang chicken oil. Ito, madami niyang alam. Ayop ka. Okay, natanggal mo yung sukot ko. Sulat. Marami tagang tao na pangarap mag-dub ng kung sino-sino. May mga ginagaya nila sila Morgan Freeman, mga si Donald Duck, Mickey Mouse. Sabi mong girl! Pangarap ko din yan. Ikaw, sino ka man ikaw na magpatuloy? What the learn to sit back and observe. Not everything needs a... Paano na ako dyan? Paano na react channel namin? Babagsak ang stocks. Okay, learn to sit back and observe. Hindi tayo mag-react. No reaction. Baka sa mga atin pumunta ka sa canal dwellers namin I have achieved greatness. Ang aking espiritu ay maglalayag sa pangkalawakan. Ito yung mga habang tumatanda ka, magkakaroon ka ng ganitong thinking eh. The first ancestor of the beggar sect, legends say he was close to breaking through the quasi-loose immortal realm to ascend to the upper realm, but due to the inner demons that haunts him from his past, he suffered a backlash. His down foundation was damaged and was forced to stay hidden in the mortal realm as a beggar. They say when the beggar sect is ever in the state extinction, the first ancestor will come back and remind why he was called the heavily demonic beggar. From the grounds of the earth to the heavens. Ano nangyayari? Alala ko tuloy yung nagsabi dun sa trend. Yung kay Marcos ba yun? May sinabi siyang sobrang haba. Okay, sulot. Self-entitled masyado si ate. Pinatow lang. Sana para iwas parking. Okay, nagpa-park, ma'am. Hindi po sa inyo yun, ma'am. Opo. Hindi po sa inyo yun, ma'am. Loko-loko ka daw. Tingnan niyo po yung parking nyo, ma'am. Ano yan? Ano nangyayari? Tingnan niyo po yung parking nyo, ma'am. Tama niyo po ba yan, ma'am? Tatlo agad ang parking na nakuha mo. Kaya po nagsabi, ma'am. Kaya po nagsabi, ma'am. Dito kayo nagpa-park, ma'am, tapos doon pupunta kayo, ma'am. Ipopost ko po ito, ma'am, para makikita sa may-ari. Wala akong sinabi, ma'am. Wala akong sinabi, ma'am. Ang loko-loko pala bastos na. Mas masakit ba sa mga mura? Okay. Abi, kailangan niya maghanap ng offense eh. Kasi kung hindi, wala siyang bawi doon sa sinabi ni Kuya. Ba't ganito yung parking mo? Ano nangyari? Ma'am, tinan niyo yung parking niyo, ma'am. Tama niyo po ba yan, ma'am? Tama ito. No reaction. Tama to sa akin. Hindi mo naiintindihan, Manong Guard. Ito makabagong klase ng pagpapark. So hindi pa siya dyan. Hindi siya dyan. Ma'am, tama, ma'am. Hindi siya dyan pupunta. Asan niyo, ma'am? Tama niyo yung parking niyo, ma'am? Ano ba yung sabihan mo kung loko-loko? Tama yung parking niyo, ma'am? Bakit sabihan ako ng loko? Tinan niyo yung parking niyo, ma'am. Kung tama, ma'am. Tinan niyo po, Ba't nag-video si Kuya? Safety niya. Safety din. Tinan niyo yung parking niyo. Puta pinalo. Tinan mo, nananakit na po kayo. Nananakit na po kayo, ma'am. Ma'am, no reaction challenge tayo. Dami mo na react. Tingnan niyo po, ma'am, parking niyo. Ipopost ko po to, ma'am, para masaya po kayo, ma'am. Sige, ma'am. Family is love. Grabe ka. Hindi ko kumantin. Ba't tayo nag-aaway? Dito po kayo po nagpa-park. Saan kayo pupunta, ma'am? Sa kapunta. Tama niyo po ba Sa yung kabila ginawa pa niyo, siya? O sa bangko siya? Ba't wala bang parking sa bangko? Saan to? Sala ako malaman. Hindi ko napahiya na lang si ate dito eh. Kasi mali siya dyan eh. Doon ginawa niya parking eh. Minsan pwede kang makiusap na hindi yung ganun parking ha. Yung makikipark ka kasi kukunin ka lang sa kabila. Minsan pwede kang makiusap na gano'n. Siguro nga kung kinausap na lang yung si Manong Guard, baka abutan nyo, may kukunin lang ako din sa bangko. Baka lumiit pa to. Pero yun nga, ano na siya, naipit na siya eh. Mapapahiya na siya eh. Grabe yung pasensya ni Manong Guard. Ganitong no reaction ang kailangan ko. Sukot! Ma, pwede ba akong magpa-tempora? Sige na. Please, wag kang
Sige, salamat ma. Di naman yan temporary ah. Hoy, ano to? May handa-handa ka na ba sa maikim na concert? Punk's not dead. Sulat, paano mang trip na unauthorized Wi-Fi user? Oh, wala nang load. Nawala ka talaga. Nawala na naman. Tamo, nakakonek sila sa akin sa wifi. Lagyan mo ng ano, i-hide mo, whitelist, lahat. Tapos isa-scan lang yung QR, makapasok na. Baka kasi meron ka yung QR dyan na pinasa-scanan nila. Lagyan mo password, lagyan mo lahat. Mga pala na, aking pagkawala at nawala ang internet, very good. Tapos ang ingay mo pa nga dyan, nakiki-internet ka pa nang hindi sa'yo. Magaling. So, Opo. nasulot dahil pinarwisyo mo naman sila. Nothing beats a Jet 2 holiday. Wag mo, oh my God, bakit mo? £50 per person. Diba? Kung ikaw yung nag-no-react ka na lang, hinayaan mo na lang mag-drive si kuya, merong insekto sa kanya, balikat, hindi sada hindi bumalik sa'yo. Isa tong metapora ng paano dapat tayo mamuhay, kasama isa't isa, no reaction, pag namali ng parking, iyak na lang, no reaction. Ben sukot, ayun. At least inisip niya na, alam mo, matulungan si kuya. Pero yun nga, bisan patutulong na lang tayo, babalik pa sa atin. Ano to? City of Malabon, Mayor Gianni. Ano to? Hala, kasama ka, baka group project, cum laude. Baka group project. Ano sa ba yan? Bakit kasama siya doon sa graduation? Or you are recognized. Okay. Maraming salamat. Dapat may separate na siya recognition. Certificate of recognizing the recognition. Maraming salamat. Okay, sukot. Saan na to patungo? Ang aking pagkawala. Kasing taas doon. Minsan nga, ginagawa pa nila. May ruler. Iro-ruler muna ng Vice President. Bakit? Kasi si President lang gumagawa. Nasa si Vice President. Siya dapat ang tumutulong dyan. Stream rides, no reaction. Para mga sanggol na hindi naman ang magulang niya bigla eh. Social anxiety level 1000. Kaya kayo kasama. No reaction. Ben, sukot. Canon event sa lahat ng Filipino na huling no reaction. Too risky to siya. Sukot, Ben. Ayoko na. Tama na. Meron pala. Nako, matitrigger yan. Matitrigger event. Oh my God. Nakita ko na lahat kay Tony. Okay. Sulot. Nice edit. LA. Girap. Naputan nyo na, inay! Dami mong GRR. Ako nga pala ang letter G sa alphabet. Sunod, sulot. Let me normalize using umbrella on a sunny day, please. Someone needs to explain to me why Asians are so afraid of the sun. Like, I promise you, it's not that bad if you go a little darker. I promise. I feel like, the little differences in like shades that they notice in between each other, other people don't notice that. Like, Madali sabihin yan kasi yun yung complexion mo. Mayroon kasi tinatawag natin. Okay lang makinig ka. Skin cancer. Akalain mo yun, pwede kang magka-cancer sa araw pag damano ka. Nakakagulat ba tong bagong siyensya sa'yo? Mas mababa ang chance pag mas maitim ka. Ibang girl yan. Ang dami mong ebas. Huwag yung ituloy yun. as like other races, we don't notice if this person is light. Hindi naman sa ayaw niya maging maputi. It's like a few Hindi naman sa ayaw niya maging mas umitim. personally, like I like Asians that are more on the darker side. Pwede ka kasi magkaroon ng cancer, okay? Pwede yan eh. Mas madali kasi nga, meron kang pigment na nagbablock ng UV rays, nalilesen yung chance na magkaroon ng cancer. Melanin content niya, mas onte kasi nga mas maputi. So, mas madali siyang matabla ng skin cancer. Nakaka-absorb din kasi ang melanin ng UV rays. Kaya kakaroon ka ng protection. Honestly, the darker the berry, the sweeter the juice. Y'all need to let go of whatever white supremacy thing you got going on. How to make everything about you. Okay, sukot. Ayoko na. Dami mong girl. Mga lalaki pagtungtong ng 21. Sino nagsabi dito nag-job scare? Parang kabayan lang to unahan. Sino dyan ang hindi illegal? Choose wisely. Sulot. At least may ambition kayo kahit paano. Isa, tako ng utak nyo magkakaya pagdating.
Dami mong girls! Alin niyo sa inyo dyan? Ayan ka ba? Okay. Ang dudumi nyo! Sulat! Magbisa na gamot at ng aking inumin saka ko lang naunawaan. Oh my God! Kaya ako'y laloko lang. Nakakasabi mo ng dami mong girl. Ayan. Pasok mo lala. Ang asin! Maalat-alat pa. Klase mga trip. Ano mga trend ba to? Ano to? Ano nangyayari? Sukot? Ba, nakakuha nga ng mataas na grado pero hindi naman marunong makipagkapwa-tao. That's a real life, nigga. It all interconnects! Di lang pala siya ang jump scare. Sulot, kinakausap ka ng driver habang humaharurot yung driver. Hoy! Nga kuya. Yeah. Gusto mga walang kausap niya, kailangan mo lang tulungan eh. Kailangan mo lang tulungan siyang umusad yung oras niya, yung araw niya. Mahirap sa isang taong mapag-iwanan kasama ng kanyang mga iniisip, man. Ano yun? Pabigat yun. Dahil dami mong girl. What's on the term negra? Ano, kailan kaya magigets ng Pinoy na not a slur? Sa US lang yan. Yeah, lagi naman may context kung paano mo sasabihin ng isang bagay. Pag-usapan na natin, paulit-ulit na lang tong N-word na to. Dami yung girl. Kung sinabi mo to, isang African-American, gusto mo siyang saktan, gusto mong ilabas na naman yung historical context ng bakit masakit sa kanila yon at ayaw niya yon, sinasabi mo sa mukha niya, may mali siya ka na. Okay, gusto mo na siyang saktan. Pero yung sinasabi mo niya, tulad ng ibig sabihin ng iba pang meaning ng salitang yon, wala naman yun. Alam mo yun, wala siyang kinakapitan na historical context, walang salita na hindi mo pwedeng hawakan, wala naman parang thought police, wala nagpo-police ng kung anong dapat mong sabihin sa kung ano. Basta, nandun ka sa side na ginagamit mo to sa tamang konteksto. Okay? Ayoko nang balikan. Dami natin i-best. Pero usapan niya, umay na ako. Sulot. Naisipan nyo mag-ome.tv. Ano, mga noise ba yun nasa kaliwa? Girl! Ang dami nyong ginagawa dyan, ha? Nakatikim kayo ng baril. Nice one, boy. Tamang lang. Tamang lang sa gains. Madadagdagan pa yan. Maraming salamat. Untog natin yan dyan. Sulot. Kabila tayo ha. Chiropractor. Yan, masarap. Pag nag-workout ka, masarap din magpa-stretch. So, maraming salamat. Electrictor. Sunod, yung tipong sa 4th floor. Yeah, 4th floor pa yung room mo. Ako din, nung first year ako, nasa taas kami. Siguro kasi mas bata ka, mas up. Kaya pa ng tuhod mo maglakad ng sobrang taas. Naintindihan ka. Tapos pa nag-overthink ka, ito pa ang kasabay mo. Kompleto na. Buong-buo na ang tigas ng yung loob. Sulot. Wait lang ate, tsaka ikaw bang... Ano pa gusto mo, kuya? Hindi na ako kasya tanga. Kuya, ano pang gusto mo? Ito ang kailangan ng chiropractor. Meron? Isip mo, di ba? Literal na window shopping. Ang galing. Sulot. PH server character default pack. Second hand motorcycle 3 inch above the knee. Electric sig na hindi sasabog sana sa muka. Korean. There's the best of both worlds, man. Dami niyang AI yan. Mga yan. Sure yan. Sunod. Sukot. Philippine horse girl. Naglaro ako na yung umamusume ba yun? Yung mga kabayo na anime girls. Makikita sa ating channel. AI ba yan? Raising down the backstretch and down the way to be leave. Pero ganun sila magsalita eh. Kasi napapaligiran ako ng mga ganun dati nung tumatanda ako, nung bata pa ako. Mailing mga rere. Sulat. Pero sukot niya pag naubos pera nyo sa larong yan. Nako, wag. Tira ulong roleplay ito. Dami mo. Girl, nagalit na ako, girl. Puno na rin, punong-puno na ako ng inggit. Sulot. Wag lang makasulot siya sa akin. Okrahit. Sabi ko sa inyo, huwag niyo ako iniiwan kasama ng mga iniisip ko eh, men. Kaya naman ako malalaman yan eh. Sulot. Pig. Hati. Para tayo inom ko underage o under sa asawa. Pumili ka. O pareho. Wait lang. Di pala pwede yun. Sorry. Bahala ka. Ikaw ang babackstabin yan. Ikaw ang topic pag hindi ka kasama sa inuman. Bahala ka. Ganun talaga. Sorry na lang. Sulot. Nothing beats a Jet cheese 2 pool. holiday. Cheese pool. And right now, Oh, you you can save fool. 50 pounds per person. Hayop ka, That's sukot. 200 Sabi ko yung mga pounds ganito off tropa. family pool. Ito yung mga na-unfriend agad eh. Hayop ka. At least hindi siya plastic. Pero sa akin lang, masarap sana yung kesong yun eh. Ano ba? Sukot. Tilapia. So. Magkano kaya tong tilapia na ito pag binenta? Ay, wait lang. Sandali. Ikinig tayo pareho. Alam mo yung ambag ka, ha? Magkano kaya tong tilapia na to pag binenta? Magkano? Grabe no?
Malansa ka daw. Kumi. Kaya ganon. Last na last meme. See you all sa Black Parade. Wow. So, babay ka na. Babay. Maraming salamat. Sulat yan. Sino nanalo? Oh, sige. Wag na. Wala na. Sige, alis na. So, ayaw na niya sa inyo. Babalik si Kumi daw. Pag ni-like nyo at share sa inyo mga kaibigan na imong mama. Sino ba nanalo ngayon? Sulot, sukot, o mga imo? PaoLUL na mama alam. Shoo.